my gosh. Dito po yan sa dito po sa likod ng GT Oil. Nagkakaroon ng sunog dito sa likod ng GT Oil mismo. Tabi ng hangout. Oh my gosh. Balde-balde tayo lang, balde-balde. May tao doon? Dito sa likod ng GT Oil. Malapit sa hangout. Gilid ng Immaculate. Pasa, balde! Grabe, nakakatakot tabi ng gasolinahan. Adi motor yun! Adi motor yun! Dito po sa likod ng GT Oil. Dito sa Salientes Street. Gilid po ng Immaculate. Di ba kita tumawag? Di ba rin wala ka dito? Ang dito ba? Oh my gosh. Parang di ba? Di ba? Parang di ba? Di ba? Parang nga dito, dito na, dito na! May wire o live wire yan?